the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good time. Doesn't matter if the snow is not Xmas. It says that's Christmas. Yeah, it's just abbreviation, Zachary. Yeah, it's shortened. 5:46 Saturday, December 21. Ayan na yung aming prawns from the buyer. Sa taon-taon to, diba? Ngayon pala ako mag-vlog. Gusto ko sana ni Turo. Go, Zach. Hmm? Ngayon lang siya dumating. Sauce of them chocolate. Yummy! Oh, they're really strong. What? Are you eating rice? Oh my God. Jack, don't eat the ice. It's not clean. Yes. It's not. The sauce of that. Very good. Jack, don't eat the ice. It's not clean. No, it's not. It's not clean, Jack. Okay. Okay? Okay. Grab some bags and all. It's thankful. Ibabag namin kasi hindi naman namin makakain ng isahan. Huh? You just give me the bag. What are you going to do? You just hold, open the bag and hold, I'll put it in there. Why? Oh. So you can freeze them. Oh, so how many are we going to have? Oh, put 7 or No, something. but in there. Oh. 1, 2, 3. 4, Where do you find 5, prawns? Huh? Put 8. 6 Put will be 8. enough. 6 only, Zach, because enough. that's we can always get 2 if we. They're big, look at them. Yeah. Look. Next bag. Next Leave bag. it there. Just leave it there. Has that got the thing on it? Mm-hmm. A bite? Good. Oh. Sarap. Okay. December 22, ayan. Ipoposition na yung caravan dito. Huh? How? Oh, that's right there. Ikat niya yung grass. Tanghali. Good tanghali. Kanina galing kami doon sa bay kasi nilagay na doon yung caravan. Nakita nyo naman. And yung ating hipon, maingay yung aking microwave. Yung hipon kahapon, diba, dumating, nasa freezer na siya. So, sobrang lalaki ng hipon. And today, I'm gonna cook pansit. So, kung ano lang yung available dito sa bahay na gulay. So, meron pa ako nito, yung snow peas. Then, eto, binili ko na to sa shop. Kasi wala akong cabbage. Then, yung ating noodles. Ayan, yung vermicelli. Ayan, binabad ko na sa tubig. And, bumili akong rice kasi wala rin kaming rice. Naubusan na kami ng rice. Ayan, so, anong oras na? 1:00 na, guys.
Nag-ano yung mga bata, kumain sila ng mocha dog from the shop. Etong gagawin ko is merienda/dinner. Okay? And naka-PJs ako, guys. Naka-PJs ako nung pumunta ako doon. Hindi ako masyadong nag-vlog doon. Pero kinuha ko lang yung paglagay nila ng caravan. Nilipat ni Jan doon sa kabila. Kasi nilagay niya yung caravan nung isang araw. Then, kanina inayos. Kasi si Auntie Mel, ilalagay niya na rin yung caravan niya doon mamaya ata. And yung aking box, di ba sabi ko sa inyo, bubuksan ko yung paninda ko. Hindi ko pa nabuksan, guys. Na-busy ako sa aking, yun nga, yung sabi ko sa inyo, yung website. Kasi may mga ina-upload akong pictures. Tapos, naghahanap ako ng iba pang mga pictures na ilalagay ko dun sa website. So, yeah, time-consuming siya. Yun ang pinagkakabisihan ko. Kaya wala ako masyadong vlog. So, yung vlog natin is, hindi ko alam kung may edit ko siya mamaya. Na-edit ko na, nasimulan ko na, pero say hi to my vlog sa. Na-miss niyo siya. Ayan si Holly. Naka-PJs kami kasi. Wala, ano lang, comfy-comfy lang tayo. And tonight, magpapagupit sila. Oo, magpapagupit sila mamaya. Ano ba yung sinasabi ko? Yun, hindi ko pa siya nabuksan. Baka buksan ko mamaya para makita nyo rin yung kung anong laman ng aking isa pang box dyan. I'm gonna cook pancit. Not pancit canton. Not pancit canton. Bihon. Bihon, the vermicelli. Wala ko yung yung pancit bato. Hinahaluan ko siya ng yung pancit bato kaso wala akong available. Yung vermicelli lang meron tayo. Tunay na pala, guys. Si Holly kasi kumakanta kanina. Alam niyo naman si Holly ngayon, nahihilig siyang kumanta. And si Jan, nakasara yung pintuan namin dito kasi nagnap si Jan. Kasi nag-fishing siya eh. So, magnanap daw siya ng 1 hour. And yung maingay na naririnig nyo, PS ng mga bata. Hindi sila lumabas ngayon. Except kay Kuya kasi tinulungan niya si Daddy sa caravan. Kasing ang lakas na ng ulan. Kaya dito sila sa loob. Usually si Sak, nasa rank. Nag-bike with friends. Pero kahit ang panahon, kaninang umaga maganda. But, ngayon, hindi na. Buti nga natapos agad ni Jan siya ni Kuya yung pag-set up dun sa caravan. And hopefully, si Mel, malagay nila yung caravan. Kasi tumawag kasi si Mel kay Jan na ngayon daw nila ilalagay yung caravan nila doon. So, in-arrange ni Jan yung caravan namin kasi nauna yung caravan namin. Doon siya before kung saan ginagawa siyang konti. Tapos, nilabas na ni Jan kung saan talaga siya nakalagay every time na nasa bay kami. So, hopefully, tumigil ang ulan. Malakas ang ulan kasi makulimlim pangit na. Kanina ang ganda. Lagyan ko to ng hipon. Yung malaki. Nasabi ko ba? Pero pagpatapos na kasi yung mga bata, lalo na si TJ, ayaw niya yung hipon. Ayaw niya yung amoy. Yung kay Jen tsaka sa akin, lagyan ko ng hipon. So yung vlog ko, pag na-edit ko to, pag natapos ko yung vlog ko, yung in-edit ko kagabi na hindi ko natapos, eto na yung next. So 14 yun. December 14, eto, 22 na ba ngayon? O birthday ng kapatid ko, si Chloe. Niloko na naman siya ng kapatid kong babae. And ano siya, pinang ba, kasi tulog siya. Tapos, tulog siya. Then, yung kapatid kong babae, may ginawang kaloko. Sabi niya, uy, gising-gising, tumatawag si ate, mag-greet sa'yo ng happy birthday. Pero hindi naman. Tapos, tingnan nyo na lang sa reels ng kapatid ko. Yung Bicolana. I got the pillar. Get the pillar, the black one. Where was it? That one. No, not that. Yes, that one. Where? Give it to me. Gusto ni Sakmar. Carrots. Mas gusto niyo lang kinakain ng carrots na hilaw.
Ha? You go this way. Ayaw nila yung luto. Pag roast, why are you smelling that? Ano mo? Pinapakinggan ko yung kanta ni Holly. Kanta niya yung Titanium. Ayan. Serious. Ang cute. Ano to? First time ko siyang narinig na kinanta niya to. Pa-like naman siya. Pa-like and share. Kasi tinitingnan niya yung kanyang mga ginagawang videos, kung ilan ang nagla-likes, tapos nag-watch, na-happy siya. Mom, I have, like ngayon, 10,000 views. Happy siya doon. Ngayon, hindi siya makakanta kasi tulog ang daddy niya. Mommy, is there any carrots happening? Yeah, okay. Wash it. Get in the fridge and wash it, please. Tapos, tinignan niya yung, may sinerch siya sa sa TikTok na kanta. Meron siyang sinerch. Tapos, lumabas yung TNT, yung mga bata, yung si Jessie J, Ariana, and Nicki Minaj. Cute na cute siya dun. Right, Baba? The three little girls singing the Bang Bang. Yeah. Tapos nakita niya, bakit iba na namang itsura? Kasi diba iniiba-iba yung muka sa contest. Contest yun, diba? What? TJ? Wash it out. Do you want carrots, TJ? Huh? Carrots? Carrots. Okay. Wash it, Baba, so I can finish that one. Ubusin ko na lang yung carrots kasi wala na. Kawawa naman siya. This is my carrot. Which one yours? This one? Oh. I get the big one. Nawawala yung isa kong pillar, yung gray. Yes. It's a long one and it's gray. I wonder where it is. I don't know. I just saw it the other day. Yesterday? Not the other Last day. week? No, this week. Wait. Thanks, Mama. Welcome. Yes, ayan yung weather namin this afternoon. Diba, ang pangit na. Kumuha pala ko ng hipon. King prawns ata to. Or tiger prawns. Tama ba? Yung malalaki. Yung kahapon. Pag hindi pa siya luto, yung itim siya. So, ayan. Nabanggit ko sa inyo, maglalayaw ng hipon yung sa amin ni Jan. And sa mga bata, chicken lang. 3:47 na pala guys. Si Jan gising na at nakaalis na ulit. Kanina, kasi ihatid niya yung trail doon sa shed. Tapos si Auntie Mel, tumawag kay Jan na bukas na lang daw niya ilalagay yung kanyang caravan doon sa bay. Pero pupunta siya sa bay kasama si Jace kasi aayusin yata yung toilet doon. And, yeah, magluluto na ako. Ngayon pa lang, kanina ko pa ito tapos guys, nilabas ko lang ulit siya sa fridge kasi lulutuin ko na. Magsaing muna siguro ako ng kanin. Ang lakas kuya, gusta. Ilipat ko na, eto mamaya pa to. I-defrost muna natin siya. La. And si Holly, kagabi, nag-experiment siya na gumawa ng slime. Nilagay niya to sa ref, pero yung texture, ganun pa rin. Same kagabi. Baba, I'm gonna throw this, okay? Huh? This one. Yeah. Yeah. What did you put here? Colgate? Huh? Did you put Colgate? It's cold out. Toothpaste. Hindi niya pala alam ang Colgate. Toothpaste. Maybe. Did you put toothpaste? And what else? Activate? I saw YouTube. Ano? I went onto YouTube and typed up toilet paper slime. Ano? Toilet paper slime. Toilet? Paper slime. And it said it would work, didn't it? No, it didn't work. So, wala na. Wala na. Does that mean nothing? Huh? Does that mean nothing?
Wala. Yeah. What how do you say nothing worked? Nothing? Worked. Wala na. Ubus na. Wala. That one said, wala na. Didn't work? Hindi tagumpay. Hindi nang Tagumpay. Do I say it properly? Alright, magluto na tayo. And baka maggawa rin ako ng pudding cake for dessert. Kasi yung weather namin, kailangan ng dessert. We'll see. Tingnan natin pag may time pa. Pero kami naka-PJs pa din. And yung PJs ko guys, hindi ko mahanap yung partner niya. Siguro nasa caravan. Kaya ito yung ginamit ko. Napaka-comfy niya. Magluto muna pala ako ng kanin. Kasi medyo matagal to. 40 minutes. Ayaw ko kasing mainit na kanin. So, unahin ko na yung kanin. Ay, bakit yung kutsilyo ang ginamit? May gunting naman. So, itansya ko na lang siya. Ganyan karami. Siguro mga 4 cups na to. Tapos nung napuno, patsay-chay yun. Ang lakas ng may in-spray si dyan sa toilet kanina bago siya natulog. Ang lakas ng amoy. Yung chemical ba? And susukatin lang natin siya ng ating middle finger. Ayan. Kontitas. Si Kuya natututo na siya nun. Dati nilulubog niya sa rice. Ay no, just on top of the rice. Marunong na siya. Ang ingay na ng PS nila guys. Parang may generator. Okay, and tinanggalan ko na pala ito ng tubig. Gugupitin na natin siya kasi sobrang haba nito. Gugupitin ko muna ito. Gamitin natin itong kasi nung siguro ito dito. Ayan. Ang lakas tayo ng amoy. Ito tayo ng oil. Ito na pala yung pangalawang bottle natin ng avocado oil. Pero hindi pa ito lahat. Meron pa dyan. Ayan, parang tagal niya. Ito siya. Okay, can you turn down please? Who's that one? Turn it down please. Holly? Can you turn it down please? Eto, yung pangalawa natin. Dito na siya. Igisa ko muna. Isutay ko lang yung yung veggies muna para hindi siya malamog-lamog. Ito ba? Hindi pala siya umiinit kasi tinurn off ko siya dito. Mayroon kasi ditong switch. Ayan. Kaya pala hindi umiinit kasi naka-off. Ayan, okay na. Bakit ang tagal uminit? Pinapatay ko kasi yan. Pag naalala ko, pinapatay ko pati doon para safe. Safe naman kahit hindi. Pero parang nakagawian ko na i-off siya. Meron ako dyan lumpia. Magluto pa kaya ang lumpia? Huwag na lang. Tinamag, huwag na lang. Ah, sige. Sige, kunin ko. Ano ba yan? Eto. Yan. Yan. Meron tayong ilan ba to? 10, 20. Nasa 25 pieces pa ata to. Okay, mainit na siya.
Si Sak, trinay niya rin kainin yung ano, ginaya niya si papa niya. Hindi niya nagustuhan. Pero siya nakadalawang balik. So, half cook lang. Kasi maganda yung medyo crunchy yung veggies. Layo muna natin siya. Ayun, uminit na naman. May kinakasal. Di ba sa probinsya, pag uminit tsaka umulan, may kinakasal daw. Naniniwala ba kayo doon? Ay! Nagpalit na pala ako ng battery. Alam niyo naman ang life ng battery natin dyan. Ay! Ayan, You're not putting prawns in it. You just cook them separate. nakita niyo yung prawns. Just cook them Oh, diba? separate. What? The prawns. Why? It's all... No, I won't eat it. Gusto niyo ayaw niya ng prawns. How about you, Sak? Don't. Cook it Yeah? separate. Cook it separate. Separate ka na ba? Kasi si Kuya hindi talaga siya kumakain ng may mga shells. Yung lobster nga ayaw niya. Hindi ko alam bakit. Noon naman kumakain siya ng lobster. Kasi syempre yan yung hanap buhay ng papa niya. Nung lumaki siya, na ano na siya, parang ayaw niya yung amoy. Pero tuyo, ewan ko bakit gusto mas masarap pang amoy ng lobster kaysa sabagay, ang tuyo, masarap naman talaga ang amoy. Okay. Bisa na natin yung ating chicken. Timplang ko muna konti itong chicken. Lagyan ko siya ng pepper. Asin. Malalaki yung asin ko. Ito kasi yung ginagamit niya dyan sa panagluluto siya ng lobster. Alam niyo guys, yung aking caviar, hindi ko pa nakakain. Kung maalala niyo, di ba bumila akong caviar? Hindi ko pa siya nakakain. Ang vegeta. Para may lasa yung chicken. Pinatay ko muna yung aking induction. Kasi mix ko lang to sa group. Nagmamadali siyang maluto. Okay. Kuya, can you get my battery? Nagpa-flash na naman kayo. What? My battery. Thank you. Wala na pa. Ubus na ang akin. Ay, so sorry. Oh, ang bango ng bango at sibuyas. Oh. Ang bango. Tansya-tansya lang po, guys. Ubusin ko na to. Tapos lagyan natin siyang tubig. Pango. Lalagay naman talaga kasi tayo ng tubig dyan. And tinimplang ko na kanina, di ba, yung manok, ay yung chicken breast natin. Okay. Ipakukulang ko lang to saglit. Then ilalagay na natin yung bihon.
Meron pala ako ditong sourdough na tinapay. Ito ba? Ayan. Ating tinapay. Wala tong takip. May takip ba to? Baka nag-joke lang. May takip pala yan. Is it holes in it? Ha? Not yet. We gotta try. Gusto niya. Not yet. No. It's not ready. Not ready. Later. Gusto niya mag-try. Kumusok na. Okay. Kulang ko lang siya saglit. Nalagyan ko ba? Ubusin na natin yung tubig. Ew, is that fish oil? No, it's not fish What oil. is it? Oyster sauce. Where's Holly? Nag-iiw siya. Kumakain naman siya nun. You've never put oyster sauce in it. Yes, I do. Ew. No, this is not oyster. Like, they just call it oyster sauce, but not the oyster. Yeah. Try. No. Uy, ang oyster sauce ba? Galing ba talaga siya sa oyster? Hindi ko rin alam. Ay. Ang oyster sauce ba, guys, ay oyster. Yung oyster na favorite ko. Kasi si Kuya Iyo na iyo. Kalimutan natin lagyan ng pepper. Paubos na rin yung pepper ko. Meron ako dito. Ayan, kunti na lang din. Pero, hindi ko ito mabuksan. Gusto ko sana siyang i-refill. Nang daldal, tapos na pala yung battery. Nag-expired na. So, naglagay ako ng... Inubos ko yung ano guys, eto. Wala na kasi. So, yung sinasabi ko, pwede ka, kung wala kayong vegeta, pwede kang maglagay ng chicken cubes, kung anong cubes, or kaya magic syrup, or chicken powder. What? Chicken? Gusto ko lang itry yung ipatry sa kanya yung sabaw. Gusto niya may chicken. Iba din to mag-try. It's hot. You're covering my plate. Teacher, are you gonna try? Yeah. Ano? Hot? Good. Huh? Very good. It's very good. Is it really hot, Mama? Just, what do you want, teacher? With chicken? Is it alright now, Zachary? Come on. Yeah. You made first. Who? Me. Yeah, no, Kuya. Oh. Oh. Come on, the chicken is a bit hot. See, told you. It's good. Did you taste the oyster? You don't even know what the oysters taste like because you never tried. But it is good. I always put oyster sauce. Which one is described? Kasi hindi nila nakikita ang naglalagay ako niyan. Kaya, akala nila, ngayon lang. Ha? I tried the soup. Try the soup. Mainit kasi yung, wala siyang ipin. Let's do the soup. The soup is good. So don't eat the chicken then. Can have it. Ito nga, ha? Okay na to. Pero gusto kong maglagay ng konting sugar para mabalance yung saltiness. Kunti lang. Nasa sa inyo yan. Kung gusto nyo din. Pero ako kasi, halos nang niluluto ko, nilalagyan ko talaga ng konti. Natutunan ko yan sa aking magulang. Okay na, Papa? Yeah. Kuya? Huh? Okay na the taste? Yeah. Tinitingnan ko kung nagupit ko lahat. Nakaon ba kayo? Okay. Saglit lang to. Wala akong bell pepper. Dapat may bell pepper ito. Ngayon ko muna.
Lagay ko na rin yung veggies kasi mabilis na lang ito. Ay, buti nagkasya. Yung hipon mamaya na lang kasi hindi na yung kakain sa kuya. Yan, lapit na. Mga ilang minuto pa lang, tapos na to. Ayan. Siguro mga 2 minutes, 3 minutes, okay na to. Kasi gusto ko crunchy yung ating mga gulay. So, kahapon, tinago ko rin yung ulo. Yung kinain namin kahapon. Yung trinay namin. Ito frozen pa to eh. Tanggalan ko ng tigas pa. Nilagay ko pala sa ibabaw guys. Pero tatanggalin ko rin niya kasi pag nakita yan ni kuya, hindi niya na yan kakainin. So, ayan. Pinicturean ko lang siya kasi ang ganda. Ang sarap niyan tingnan. At masarap din talaga siya. So, yan. Ilan to? 2, 4, 6. Yung iba 8. Yung sa isang bag, 8 pieces. Ito 6. Tingnan mo, para na siyang, ang laki ng, ng mata. Okay, tanggalin na natin bago makita ni kuya. So, ayan ang katotohanan. After matanggal yung shells, yung ulo, ilalagay ko doon sa, sineparate ko kahapon. So, ayan. Nabanggit ko ba? Nandito na si Jan. Ayan. Huwag ko nang tanggalin. Hindi naman malalasa ni kuya kasi hindi ko naman inalo, diba? Ito pala yung ulo na nakolekta ko simula kahapon. So, baka bukas ko ito lulutuin. Niluluto ko na pala yung spring rolls. And, meron na tayong naluto dito. Yung ating pancit. Bihon. Ayan. Kaya na raw sila. Mama, I don't want any corn. Okay, si Oli nakabihis na. Alis sila pala after na hindi na magpapagupit. Punta sila kinakain. Ha? I just said my first. Ano first? No. I've been riding longer than Dad. Unang Oh, Dad. What do you want to know, Dad? Dad, look where my corn Tell me when to stop, kuya. Your rice. is full. Is this enough? One more. Yeah, we took no. Thanks. So, ayaw niya ng prawns. On top of the rocks. Alright, daming order. It's onion rose better than Why did I eat? Why not? I just fixed for It's wet. a good shed. What's wrong with it? Remember last year I just ripped it up again? When am I bringing this in? Tomorrow. When's the dad bringing this? Ayan, kay kuya, spring rolls. One. 1 lang daw. Yeah, thank you. Hi, Mama. Ha? Hold on one phone. So Dad can eat. Oh. Damihan ko lang yung kanyang pancit. There you go. There you go. How do you want prawns? So thank you. Dad can have 2. Okay, you can have 3. Ayan. Just in case I find more. Baba. You yawn? You were Ayan like, na. So, yun sa kanya. go. Hinalagyan niya ng kalamansi yung kanya. These spring rolls May are good. ipit doon, no? Kasi kahapon, kinuha niya yung sinampay. Ha? Times 7 on the table. We got 58 points. Ngayon pa rin siya kakain. Tapos na sila kuya. Umalis si Jan. Dadaling niya raw yung bait sa dinghy. Kunin nila sa shed. What's that, sa? It's good. Spring Yung kalamansi. And yung slime ni Holly andun na. Kasi lumaki na siya ng lumaki. Kung ano-ano kasing ginagawa niya. May nilagay siya tapos ano siya guys, nag-expand. Yeah, it Nag-overflow na sa container. got bigger. Yeah.
8:30 na pala. Nakaligo na ako. And yung mga bata, nagpapagupit. Nakapaghugas na rin tayo dito. Ayan. And ito yung tira ng ating pancit. So, ano guys, bukas itong tanghalian nila or dinner nila. Ayan. So, yan. In Christmas times, we'll be chilling and having a good time.